Nagbukas na ang tindahan ni Aling Maria. Because you know I go to palengke, palengke. Each morning I go to palengke with sukle. Hi! It's me, Aling Maria, and welcome to my channel. At kung bago ka lang sa aking channel ay mag-subscribe ka na at pakiclick na rin ang bell icon para palagi kang updated sa aking video vlog. And today, gagawa tayo ng iba't ibang klase ng dart. Ano nga ba ang dart? Ang dart ay mga fold or tupi pagtahi sa tela upang mabigyan ng hugis ang isang damit, lalo na para sa isang babae na may dibdib or breast. Kadalasang ginagamit sa lahat ng mga uri ng damit upang maiangkop or mabigyan ang damit ng tamang hugis ang tagapagsuot upang makagawa ng isang makabagong hugis sa kasuotan or style. Sa pagkuha ng tamang sukat ng katawan, nakabase ang dart mula sa shoulder, bust, waistline, figure at i-divide ito sa apat. Importante ang bust point at bust distance para sa center ng dart at doon lahat magmumula ang iba't ibang uri ng ating dart. Mula sa half inches sa taas ay markingan natin ang bust point ng sinukatan natin. Markingan natin ang sukat ng bust at markingan natin ang sukat ng waistline at mag-add tayo ng 1.5 inches para sa tax. Markingan natin ang ating armhole na dinivide natin sa dalawa. At markingan natin ang side gamit ang French curve. At markingan natin ang bust distance sa bust at waistline. Magsukat tayo ng 3/4 both side para sa ating tax, sa waistline at sa bust. At kortihan natin mula sa bust point ng parang pa-letter S curve both side. Ginagawa ito kadalasan sa gown para yung breast or dibdib ng magsusuot ay nakatayo or hindi bagsak ang hugis ng dibdib. Sa paggawa ng dart, magmarking tayo ng half ng shoulder, at mag-additional tayo ng 6 inches para sa ating dart. Mula sa half shoulder na minarkingan natin, mag-marking tayo ng pa-slant papunta sa ating bust point at magsukat tayo ng 3 inches both side sa pagitan ng ating marking at i-fold natin mula sa taas at pawala sa bust point.
Ngayon ay ulitin ulit natin ang pagsukat ng ating shoulder. 3 inches para sa neckline at sukat ng half of shoulder. At mag-down lang tayo ng half inches sa neckline at 1.5 inch sa shoulder. At markingan naman natin ang armhole. At gupitin na natin ang ating pattern. Magsukat tayo ng kalahati ng armhole para sa ating dart. At markingan natin at gupitin natin hanggang bust point. Bali ang magiging opening ng ating dart ay 3.5 inches. Ngayon, pwede ka nang makagawa ng iba't ibang klase ng dart. Pwede mong i-close ang isang place ng dart at mag-cut ka ulit ng ibang dart, pero sa kahit anong anggulo, 3.5 inches pa din ang magiging opening niyan.
Magsukat tayo ng 3 inches pababa para sa ating neckline. At testingin na natin sa tela kung maganda nga ba ang hapit or hubog ng katawan ng ating dart. Ano nga ba ang sikreto ng dart opening? Gusto nyong malaman? Ito ang sikreto. Any size of bust divided to 12 plus 0.5 with a combination of S-curve sa ating bust point, yan ang pinaka-standard ng ating gown lamang. Para lamang po yan sa gown. Para naman sa standard dart lang naman natin, para sa mga simple dress and blouse, any size of bust divided to 12 without S-curve marking sa ating bust point. Kumbaga, standard na pa-diamond lang sa waistline para hindi masikip ang damit pag mga simple dress or blouse lang ang gagamitin natin. Sa tutorial ko na ito ay para sa gown, kaya dapat ay sukat na sukat at hubog na hubog ang katawan ng magsusuot.
At ito na ngayon ang ating finished product. Diba? Hapit at hubog ang dart pati na ang tax na may korting S-curve sa base point. Yang combination na yan ay para lamang sa gown. Any questions and suggestions, just comment down below. Lahat ng ginamit kong materials ay nakalagay sa baba ng description. Paki-like and share mo na din ang video na ito at mag-subscribe at paki-hit ang bell icon para palagi kang nanonotify kada mag-upload ako ng mga video. And it's me, Aling Maria. Thank you for watching!